Pinaka-inspirasyon ko yung anak ko, yung dalawa kong anak. Yun talaga yung nagbibigay sa akin ng lakas para magpatuloy lang. Kahit siyempre nararamdaman natin minsan na nanghihina tayo, walang nanonood sa atin, go lang tayo, huwag tayong titigil. Kasi may mga umaasa sa atin, may mga nakasandal sa atin. Hello Yung kay Liam at kay Miel. Miel. Hello kay Liam at Miel. Oo. Kasi ang kwento talaga niya, may trabaho po ako. Kulang na kulang po yung kinikita ko. Yung panganay ko pong anak is nagte-therapy po yung panahon na yun. Kasi 2 years old siya, na-find out namin na meron siyang ASD. Need namin ng extra source of income. Need namin ng malaking pagkakakitaan para masuportahan yung therapy niya. Nag-ano siya ng behavioral therapy, yung parang language, yung kasi meron siyang ASD, yung autism syndrome disorder, gano'n. Pero mababang level lang naman siya. Hindi siya masyadong mataas. Itong mga ginagawa ko, yun yung kumbaga nagpagaling sa kanya. Kung bakit siya ngayon is, ano na siya, parang naka-cope siya, nakahabol siya. Kasi po nakapag-undergo siya ng therapy because of this nakatulong tong content creation. Content creation, ti-create mo. Ang galing naman, sir. Talagang kaya po pala porsigido kayo na Minsan may mga gabing hindi tayo natutulog kasi iisip tayo ng content.